Sabi ko sa inyo, huwag kayong manira ng gamit. Ano nangyayari na sa inyo? Di ba sabi ko sa iyo, huwag kayong manira? Anong ilaw nyo ngayon? Pati tao dun sa kwarto wala ng ilaw. Nagsingot. Apo, nalabas kayo malununit at aramidin nyo tibalay mo't. Sino nanira doon? Sino? Sino nanira yung ilaw? Ikaw? Ikaw ang nanira? Sinong nanira yon? Sino? Sinong nanira? Sinong nanira? Ikaw? Ikaw yung nanira sa ilaw? Sino? Sino nanira yung ilaw? Ah? Sino nanira? Ikaw? Sikatin ng dadaal? Disilaw? Sika? Sika? Sikatin ng dadal disilaw? Ha? Ikaw? Sabi ko sa inyo, huwag manira eh. Naninira ka eh.